Magbabali daw siya. Tingnan mo yung paa. Ay, ginaya niya yun doon sa napanood niya, ma. Galing magdadance ang baby Oh, wow. Nice shoes. Nice shoes. Kaya lang maamos pa. Oh. May ano ng cake. Ayun na yun sa likod. Ay, sana ba yun, ma? Likod mo. Doon sa may ano. Sa may... Ay, yun. Lipat pala ni ma'am. Patingin nga ng dance. Ano ba naman yung kitang daypi? Oh, dance na dance, dali. Nalaglag yung cellphone. Patingin ng dance. Galing Galing baby Dance yan Oops. Paano yung pa? Patingin nga. Huli. Huli. No, baby, no. Yeah. Yak. Yak. Punas mo si daddy. Ayun ayun ang tissue mo, Ayun There. There, in the floor. Punas mo, yak. Yak daw, yak. Arts naman ang pagpunas na yun. Ganyan pala.